Biko.
Bunda ya sindo magbabasag na ako ini mga unka-un dari mulai belakang ya ada. Aduh. Woi. Pasampayong na yun. Tama rin, kongras. Sabag-sabag kita yung tayo.
pahinatan ko. Ay, ala ko dengan dayang. Dayang tag na ikaw yanin tiyatali ko. Saran na bang agarunin kabayan ko. Saran na bang agarunin kabayan ko. Kabayan ko aon halawa, aon hatuo. Di naman kita Anjam makarubin ko. Pagka kita'y naglangkal at turako. Saran na bang makadin natatali ko. Magbulungay asawa ko sa kamuyan kako. Malaksa. Palayo abi. Kamu yan. Tayong banta. Magtayong. Oy, rayam. Aon na lawa, aon na tumagasawa, ikaw mataon. Bagbang kita ruminirimpa. Kau ni kuno kakuhan. Ikaw na anin taon, kulangin si kuno. Jual bang ipi. Pagkayan ikaw. Tengok pagkaw lawang kumang malasakaw. Yung kalasan ikaw. Abang marihan ni babayaran. Pamarpilan ko to rin nila. Ringkain na pa kung kay mo na nalitali. Malingkat ko babae, huwag nasali. Saran na bang aun sukot, kita'y makapi. Dahon takaw lumunsol, mangura sapi. Ito, iandam yaon, yaon haon. Siyo na ba yaon, katway iniyuhon. Ito ay pagkakulit.
Sin Malayo Anjam, Julmina, ikaw bodoh, ikaw bodoh. Masih lebih apa? Kurang sabar-sabar. Ada yang palingkan siapa baik? Bodoh. Nak kita harap bodoh. Nah, kau ni bodoh. Oi, bodoh.
Lawang hiwit. Tidak tumakulo pasimsin na kayo. Kaya na lawang mo ako liya lawag. Punuin kuwanan mo yari na kuliang kal. Matanin baya mo maluhay ramag mo. Pagmasabi na ko rin maasawa mo. Pagkaya ka lang tataw Abdujir ka pagpusok ka patama ka sa ikaw sinal iwan ikaw kainan nagyan ka maluway na galawag ka Abdujir magsupul ka yari ako yari ka hindi na Manggabbang ka kaysa jabang ikaw mayroon na makasasaw pag-isa mamaya ka tidak ko magpanabangan ikaw Abdujir. Kuyan. Kita kuya kuat tu bintas. Angura-kura. Pasahon Abdujir mga nalakaw akan naman ang kurayang pagkakaw inagin ko kay buwang malasakaw mayra kalasahan mamura ikaw. Yang pada kalah sana yang pada nak lain. Pag-atod na kau, kalasahan tarakaw, pagliwot kau, sinbong kau. Ikaw naman po ikaw, panganal kau, panganal parayaw, panglingi-lingi ba kau, panghangat-hangat ba kau, pangdumul-dumul ba kau, taktil bang way makasasaw, kalasahan tarakaw. Sawawang bukon itaw Mosa ko lang kakwikaw ing kanunungan Kiyang mitingan Kiyanganan Nabituanan Ay kau maluman Isang kulintangan Bang aturun dungdungan Biak mahantap dakuman Malantik lukuran Ikatik kapasangan dalong umaskit putungan Bang waira kabimbangan Angkan kau diungdungan Kalau kau sabdangan hilang Mahinang buuhan Temang hod kaulungan Huway buo kalilingan sila mahabahumul albaris nakalog nakatubang di na kita'y masilang simuhin taas lang
Bae tayak ko rayang haulo silang Alvarez malakbay ka ang hayrong ginanaw mo lapitan daw aking papalit doon hingga aking kumatulya ay pasigla kami naman lalakon malanjang-lanjang maton lakbang maton apot sabi pala yung pangatod mo magpatuloy ka ako yung nangungugos na siya ang mga babae kayo kasi magpiyamiyanta siya Tomaso ko din ito ba Tomaso sa yan mo ko ibibirak sila pagkayari na silang at ay ayaw magila liling abang karuawin pagsimot mapulal maris magbulan na kawara mahang sa makuya sinagdal mo ano bang sabay na kita ako ngayon hindi ako mamangkulay niya ito ano na ako hindi naman ko sa dagaw nara ko na patayo ni manok mo ako makaisusungan mo nagaway na ako bakit ako may mamangkulay niya bakit ako sa bawang sa makawetan ang mahal sa mga mo to mahal sa mga kumalis na kalbuma imihan ko mamangkulay na ito ako na ko siguro yung Anjam mo o namang mawihan dali mo patalo ito baka pila-pila magtalo may isok ko mga bata-bata bata-bata o mga bata-bata bihan nagdarana sintaw maat aray ko pakak kung mga kaisukan mo mga dyan noon nari ko mapatay ni Mark Boy naraak ko na naman niya ka na dahing singkain na marayaw pa bahagyon na yan dyan kay Julmina bitay huli na inyaon ka ko na sa inyad to sa akin na mulman ko kanila bang silain makauna yakin bang timakil nagpang-atawa naguma yan pa ko'y niipian ng day kaina bili ba ko kanandang kau kabang taingan kabang takan aturun kwa yang manahangan wah Nemo-timo ka na ikaw bisa na magbalik biyato may talong mo inyaw kayo muna hindi ato sa akin na ikan na mo mukura ko nag-school nakakasiro ka ko lang basa ulit natin si sa akin kung wala ko yan kayo upo ako hindi na mabubo ikan na muna ako makasinog basa may ingat siya Julmina na! Sa akin tayo mo! Sa akin kayo mo! Ay, parang mo daw! Sorry, nakita rin kayo! Ako'y makapalagdawa ka! Malagdawa ka lang kuya to! Ikaw to! Kaya
mata kau. Kau iban gila ka, ingkay mo yan. Akan na. Amo pakai anu di at ako pagpaway, haway sa kumata ikutin. Wala ko tinatamo ay kutin. Pasawa sa mga taman. Ay, kubuway ako. Kasih tulak po ano. Ay, ini ya. Sabihan daw sinulan-ulan ni bata-bata ini. Okay na. Aray. Ya, batay ko si ma anak mo. Nali ka kari kurang papel na kiyawatan kolong niya. Oh. Ulo lang kinakawat. Kiyawatan kolong si buto sapi. Ito, nasi magkawat. Kan na sa ako mag-iyan. Ay, makulang pinapagyan natin. Ay, okay. Siya, kung yung mga napuno kayo mo. Sasaran ka kami sininang niyo. Tumbok kami, ha? Ay, namarinig niya. Kaya may sikip. Kaya biya ko. Pag-iyas ako yung kunama. Ako ini. Iyas sa sagot ko pangaw dito. Uy, pagkakya ulian mo na yun.
Kaya ko kusuka. Nah, lihat. Yan sa kaway mga kupila ah. Balon. Sekarang palam suku mereka. Oi. Ya murah nak saya matai mangut kita bintan ini. Gue banyak kamu kita nyurah. Saya kayak kau daun, bukan aku yang mangkobia. Baka may nagtiyaasan. Kaya na nagtamis nagdurot siya. Nagdurot siya. Nagdurot kami niyo. Hawakan natin Ay mo puno. Sino kau yan? Dia mabuat pilahan. Aduh, ya Abdujir. Di nak buat aku. Bilang wala. Saya yang kita dah kelaya. Muna ko kana. Ay. Ya kita. Takwan dan ano yan kita. Naglalay. Muli daw yan. Uy, wag ko na umo. Muna pa ka mahimawa niya ka.
man pa ka may mga bata-bata. Uy, baka dia lampitan pa. Lapang dukog-pusan. Ingatan mo sa blabada makatpakaw. Mahumputin suko ko iling kasing pagkaway gadagos pangangalay kasin ako donay ayun pagkaway mayakong sila kawarwayakon manawot impilay hamburger Pagkabakorakon atay pasakiton tay hubsat sa koridor bangno ako papioti manahot ing kilay sinan Ilero ko siya ni Julmina. Patalusan na sa bitaw. Labay sa ko imi ko yato. Ay naman ko. Ilero ko siya ni Julmina. Nadiwog nila. Unaw na kritis. Karong ay nakarungok. Hindi naman mo sa nakarong. Ilagi mo na pro inyato ning kilay na to na. Dumawa. Dumawa pa ko. Masok siya ng munisipalan mo parawa. Masok ka. Masok mo hospital. Takkan ko iba to. Ba't kaya re? Hagin mo! Tukol! Yoyon! Ilang sa Abdujir! Yoyon mga karwa! Abdujir! Uipon mo na! Uipon man! Pauyo manain kayo mo Poyo mahilig Julmina mo, mapoyo may kayo mo. basta si masakit inumo ka na. May pagsakit, may soko-soko, musok pa kayo. Sari na. Sari na. Mapoyo may mapoyo yan. Sandyan ako. Poyo may Anjam. Masakit ako. Ikaw dali ka kumapulo. Ano bang yan dami ni kapila mula din na pagulo mo. Huli nga sa abaw, pag-iip na imo yun. Wala. Yan dito. Sari naman. Pauyo man ay. Ang matinig. Pagkakas ko pagkulo. Wala. Manginip pa sa sulayan. Kung nalin ba may inisip ka kung ibaw? Ang ibaw. Ah. Sakit ako raw sa ating ikaw. Palagpat hindi. Nanyukat ka sa sige kung ibaw na dilo ibaw. Nako na ba? Ay, sikat ko ano.
Tawag ka to. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaya mo wala kaya tawa. Siya na bang among kakoy ninyo ah. Alam ko po yung matika ko ini. Ako magpuyom. Ikaw ay magpuyom. Oh, excuse me. Yes? Baka ako yan uyom ka, magmaap. Uyom ko ay mo parang lupa na gusto ha. Ay parang sultaw ini. Baka ako yan uyom ka. Supos to niya. Ay, kupata. Uyom bako dormina sinuyom kanga. Yan yun yung kama. Ha? Di ko mengat? Nabiya tulang. Oh, udah ko siya kahangay niya. Nabiya ka na. No, pupala ko. May tali ko pupala ko. Ma. Nabiya ko na yan yung kanga. Wala ba kumarag na umakakabihan ma. Apa na biusan? Sabak to lagi ba? Naikaw ah. Uyom ako doon na yung titi. Ayun na walang Ayun na walang Dengan ada sampah di bawah. Ako masukra pa yun. Hindi ako may adlaw. Makatodre. Dawi ka si titi. Para to biusan. Ha? Para biusan. Di magkapauyog. Kita out pa nakasaksi. Sakit daw na kasi. Ikaw kung makapoy. Suway kita. Mga nanganal. Suway pagdahan dua. Meron din sa sako. Ito ayan. Hindi. Ay, wala mang sa magpangato siya. Kaya ulit na nagpoyong. Sasabi pa ako doon. Ako ni Kuy. Ikaw yung Kuy yung. Walitok bahay mo Abdujir. Haram. Mga magko. Ay mo kita pagbuha. Ini. Kung nakajam na kalaki. Puro kait. Ay, natakat ako. May katawag na kalaki. Panood ako mga tulong. Amo may. Siwon po sa masipot amin. Oh, Hindi kita nunod hati mas may Palupan. Ayo yung may sabang Uy, ba? bihan. Uy. Ano to kala ko rin kumay sa ko yung liwandi. Ano na? Mayrik na ako. Toma, sa ko niya Abdujir. Hindi, ngatagpungas ka o. Ano bang mapulabutan? Hindi ko sa budyo. Labi na sa ibaw. Oh, yung na. Oh, yun nyo. Pagpita ko. Uy, Ayan na walang kumig na. Kita sa daw ng panahon ni Matog na sabi mahapon. ano bang diyo yung pagtakoy pa no isuy, magmakaw. Narunahan karapatanin nagpamangkat kay mo. Oh. Kuya, pag hindi ko pwede matanong. Na. Amo na ito. Na. Dito sa sabab. Kapag tema sa ate, mawad. Naman ta si Bangi na ma. Ay, lai. So, kataro sabab. Ay na. Ay na. Amoy pa yoyo. Ikaw yung Sinabi ko yung Anjam ay naglalo na ang kamuway. Bawal na sa bayan na ang Diyos na ina. Pagradahan magina. Pagabot pitsay makulo. Lumuhon na ito niya. Ay! bahay mo. Way salito! Arwayaon. Ako in banay. Mga kausap. Maling isap ko. Wah!
ikaw ni ma'am. Ilapartay mo giiwantay sa unang kari. Kapamagsad na maruli, sumangkaw ko ng mari. Tingkatak na masayang, di may kaulasan. Paglata-lata sabay nilayang tayo ilang kita. Bakong magsod, ibig sa Abdujir, magabay-abay kita. Parang ka, bababay ba kung asako yung magabay? Pag si Makdi hamarin, yari kita na asahin. Bisan salin sumarin, inlasari mahalin. Long mo sintar kulin magom, pipikit parin. Baytay ako magping, baytay ako magping at mag-away sinpiadin. San mabihayat mo dam, tingog ko sinlapal ko. Bukod na pilawak mo saan, ikaw iniyakan takwiman, ikaw iniyari ko. Paawayon mo ako, di pa ako makaliwing at ikaw ay pakalabayan ko. Manghawan-hawan ako. Kaya puso mo na ilapal ko pagtungtungan sa bang mabayanan. Akala ba ako ginaulit na kauhaliman? Malaki po ng kalayan. Anjam, bawa ko na ini. Wala rin ko tayo mo giwa ko. Oy, Sa kautayson ko, may rakam ko maggusto. ang man. Bisan umabay pa rin ko rayang iwan atay tod sumapu Tapos magsunod rayang kapaway ko na yang kau linalina ay kau mamain aging kina.
Ay mo tumtuma, inagdaak, ikaw nakasara, sinagaman, wala problema. Tanda sinway walahay layak pabiyayaon, katunan pinta lima, berayang. Way tao. Takdil magpahagi, di maglaba maglugi, tingog pagkaw hatilaw ko, maruta kaw makapi, malingkat sarang puti, ay man kaw magputi. Pang manatay di ko mangyasal ka, waktu pa bulan hati, jalan. Woi, mambilang kampus ko, boleh nangis ko isi ko, isi ko. Trip mo saan maas? Mura kuman, si mura Asa udah sa. Usog kaway lagi, buwana babae, yan utuh. Bang tahu magpatu para yan. Na magkarara kung Anjam ako kung ang birak-birak ko. Pero kung diyan di maaunin sa sausada, malukay pamaadlaw, pangandal-ngandal kau, sintangandal marayaw, nagsatay sa takaw, pagkuan bang kaulinan kau, magpanggaganan kau, barayang.
Dari pihak angkutan dukun kita hasan paniban magtakdil magsuratan wala bila untukan babae dukun da kaulipitan pagtakaw kakaputan ada kala kau magsausik putan Nalakarara kau di nalapay ako nagmulong ako unasan Nega kuha pasutol. Panaw rega patikol. imbesa kita magbisod Wala mo natin silaan Lawa ang pagkakalati ko kaya wakakitanan kami. Pagdurang ka umari daw sita usaw di asa ito ang dadi wakto bihandi. inarap Kita ito palikiro na hindi basta mag-ingat na. Naan. na anjam nakaw ni kuno kapuhan umulin di umulin Kita yan. parang paulin lang Ha? di ako umulin di namaya Bato na lagi. bagay paulin pagsabalan na kuno mabok sa muli Ayaw ba? ako ba ako yung magkalaman Ayaw ba? ay mo naman ba ako Panyamot pa ko na. yung panya mo Panyamot pa ka. away pagpanya mo Kapabay di baka mo yan. hindi ba magkabili na pamainin na di ba may ini pupunta pilaan mo yan at jahay binaparay Naku baka mo yan. na ako sa inyo kung ikaw yan kung ini kahit magkamili na pamainin na kami magtukumpikilan Away ko muna tukod pikilan. ako yun Ay ko nakapagwara ka mo. Bang mapagwara ini ako pagkaroon. Tuwan sa inyo at tawad lang pagwara. Lahi lula. Nakuha sa jawa ka mo. Na, di ko may likahat yan yung prakara ini. Hindi kami ni magsumo. Di ka matukod pikilan. Ba't imbatan niya, kamay taat ako ang mga. Bang ako numaong kumaban siya. Bang ako mag-adjal, magputo, magbalban siya. Baka nalisa magbalako sa ba ako magtula magpalam siya. Hakan na imat,
Mula maghati ang hati magsabakuro. Ang mula sila. Takat ko Maray pala ka. Takat ko suy-suyat takaw. Bata pa ikaw mula mo yan. Ikaw magpakatay ma. Kapagtay ma saan? Ha? Anong tukaw? Ay ikaw na ha? Wala ka man nakapanghiya-bud-bud. Sabi ako kapag kayo ba, tasaykan man yan. Tapi suamon bukat kabulig ka rin sa amat ko. Ito sa Anjam, wala ko nakapangasin na kubol. Nasukutin kayo, sukot. Hukot. Tahu na sa mga tuwan? Aun. Kaya di ba kawat ka mo ini? Ba't ka susah? Suwe ka maligo na paligid. Naman lunas. Marami ko ba't lapit? Marakatan. Amanin mo ba? Tahu ni ba may papasan? Iwer ba pagpa? Kung ba ka mo yoyon ka katawa ka ako, amanin mahal ka, sarap ka rin magpapasaw. Ulay na. Alam ka paligi. Alaw sing kamasan, ganti ilaw masawa. Ulit ba? Isan masakit. Kita ka magkatukuhan. Nakan. Aw ka paligid o. Balik. Ara. Pagkagabi, nagtutungkol kami sa kilan. Bunal. Mataon nagtulugarin, os pawaris tao tayo bagong. Bangman kauri si mibong uray ni dakon kuha tayo kon. Pero yan. Ring pasing kahapon, inpagsinta kumaton. Di na kwe hukuniban, daran mukang taison. Ikan ko'y lihon sa libang iko hibalon taram sadya ko ito sa akin intay ko dapoon barayay sa ini dapoon iyan takaw na mukta mo ni Kaya tutugag, ulit para yun hindi na ulaw-ulihan. Pag na pwede susunod marapuhan, ay mga kapatid mapagwati. Ay mo lang karibang bubuk lang ito. Bago mo po ko ba? Kaya namunta natin eh. Sabi na hamang masunod ko magalihali. Na may awak na may pagpakapak nyo. Takad ka, ako rin iba ba yung nakita ko yung teko? Ikaw no. Ikaw ay teko. Yan po sa kunang klaseng teko. Nakapakain ni teko. Mahisap na rapo. Ako yung tripan niya. Kansa ako mag-iatan.
Lapitan na sa ikaw. Bosin nyo ako, no? Talo. Ha? Ako naman sa lasya mo! Pagsama ko kayo naman! Nabias kami! Nabay nihat na bias. Ano ko? Ano ay? Magtagawa ba ito? Siya na ba? Utubian ha? Para karang ilan ka kung para karang. Ikaw ang ni Karihil! Ilan ba ka? Magkapaya naman ni Mabias! Hindi na maulit magkabias. O yung na problema si magkabias. Ilan ka kung ba yan? Naulang problema! Okay, ano problema yan? Ako sa rin problema! Ano yung problema yan? Problema ko! Ay, ano naman? Nasimula sa akin problema ko! Problema na mama ko yan! Nataka ko song! Dito kita magsusuy! Hila. Wala din yung problema mo yan. May tatamaan ko rito! Problema ba rin kay Mon? Matun pagkuraan isang kakao mabigla tingog ko ang damida wala para kalaiban mataon nagkikita nagmaas nagbatatog nagkaubya nasip mataista pumulin magdura pumulin magdura kung pakita kita pero yan Ilang kakabaso? Ilakin? Ilang kakabaso? pagkurata uno sa pamumbiya ka na suko nagdakoy sa akin Natinong pagkawat pagkadurong kita! way sa ako'y nakapagdurura ka ini
Para ko ini panganan. Amis ko marayaw. Kaya ba yung mga ikaw? Long tamag dura na ini. Laib. I love you. Kaya ako. Kung nakakisa ako ng kanan ng siya pagparura. I love you kay mo. Okay, I love you too. I hate you. Lagi. Ate niya, pag mabukay na buhok, paimanan, mapaggurong kita. Ayan. Long tamag pagpuro sa na. Nakatina ba? Napaminmin na kapag delikado ka. Wala ba yun? Talong po nga marayaw. May tangitong dito may sugal, mamata sa mga pitin. Ako no? Lahay na! Mamataas tangad lo! Hindi ba? Hamamo na tangad lo! Long na! Mga pitin, mga pitin. Bakit ko sa inyo? Paminmin na ka! Magdelikado na saan? Kalau kapabayta ko na kami. Ayan to na, ayan to na kanyo, ayan. Ah, na, amo na. Kaya yung asawa ko magkaw-makaw eh. Mataulan yung sopa ko sa kung hirit ko na rin yung pukpuk. Kasi mo na sakitan! Kakamoy ato! Nagpaparakala na isa! Uso si ka na upo! Nasakali. At limak bandi! Limak sa jagwa ka! Baik tayo na sawa ko! Yari na na! Pipisan na na na! Mas kamuti ato na kaso, ato na tulugit balay. Kaya tayo yung magkaw-makaw eh. Hirit ko na rin tulugit. Anong paluwat-luwat. Sabi, di magluto pa kita! Baba ako sa sintalo to. Diyan ka, isa naman. Di kita patang pa si Luto. Ako dumasad ako yaman sa ibang gabukan mo. Ako nasaswa dito. Lumama kita suwa. Yaman sa'yo. Lumama kita bisa na kumabiyan ba? Kumabiyan matatas. Kuha siya naman. Tamo siya dyan. Kuha tamo. Uyupi ba ako tuwing? Uyupi ba ako tuwing? Baka magpaya na asawa mo, pagpaya ka, doon ko lang, tamo mo, buto kami. Sa Marayaw. Ay, duk-duk jaro, anak pilong yun. Biasa ka ba duk-duk? Nakalamot na yung mo. Wala ako lang makita. Ha? Yan ako kain lang. Sabihan! Yan na milo yung pangatong ko. Na makabilusan. Sa duk-duk jaro, anak pilong. Mangilo biya, ay mamilo. Ngam na biyan? Ngam na sa. Yan nakalaro. Iman ano ba? Yan mo rin eh, pata, sikwa, ano ang patong pati na sawa ko? Aminin na ko na. Meron na ba ini? Sada. Makuno naman magpaminmin. Yung tabak dura. Ini, dito, kako rin ko tapingan ka. Hindi na ako. Ya, hari ako tapingan. Ikaw ako tapos sumong. Ako ko na. Ako alum na kulay. Bako mak. Bako makamot mo paulisin tabi sa ut paglis ko kaw. Hindi na ako alam. Buli payon ka na. Na, Ivan. One. Na Ivan tuning Yan Spanish na bag. Loko ka. Iyan na. Ivan. Na ito nga kulo. Ako ba itong lahat ko nagaan sa mansa. Ako niya na saan. Ang doon din, maglalaki mo. Munala. Oo.
Palukay na ini. Palukay na. Palukay na po yan. Malukay. Ito nga. Agay ko na ba kayo? Ako pa ito mo! Akin tayo kung magpapulo. Sini ko niyaman ako. Sus ka magtagimik bulo. Kain na pet. Ito. Ito gagawin ito. Ito nagkagulang. Wala! Bang ako'y may alam ko sama-sama ulin. Ay nako mag-break. Ulin na ko. Ulin na ko yan. Sabag man. Ikaw umuli mapatay ra ka. Umuli ka mapatay pa ka. Ay ba ako, bisan ako mapatay pa man ako buhida. Ha? Nakapakaw. Ayaw kami lo ha. Naligas kami. Balik pa kayo kami ito. Jadi ka po. Di ba kulilim ako? Balik ko makulis. Hoy! Nagbibiting imajan niya. Ito nga. Dito dito suga jam ya kan. Pagpakastuhan na ako. Nangatulad sa pagkasin diyan. Ano hindi pa naman. Ha? Ayaw ko ang gawa. Bang ako'y may sama-sama ulin. Ay nako, mag-break. Ulin ako. Ha? Ay ako ko nag-iwala kita rusa ha? Ay naman ko mag-irong pamakawan. Ang mura ni kagad yun. Kain na pa sama-sama ulit yan. 1, 2, time my show. 3, 4, sweet tidor. 5, 6, sika biscuit. 7, 8, Nick the Mystery. 19, ibig patin sama-sama ulit. Appeal tayo. Sakit ang dibdib ko. Sikpa, sikpa, sikpa. Spaghetti pa ba? Oh, udah aku ting. Separatis ako ting. Jadi ikaw ulit kasimpihan. Yo, buka. Puno na lagi. Siapa yan? Kumag-irong si mama bata. Di ba? Nakakalimaran ka.
Kaya sida nagpuntaw tawi-tawi naglanggar kita yari Abdujir bang makanyari ay magpataw ginagawa ini ako pang dayaw-dayawi makatungog lali barayalo Kung dumakan magpanta babae. Nabulo bayaw Maglangog po yung mga anak ha, magpantay niya. Mag-osin eh mag-sport na Kung sino magpanta. Patayon tanay. Kung ano yan, Kasi patayon mo. lalubat. Ulo ko patayon mo ako Lukob ba isa? Patayon.